Si Mayor ang movement niya na rin sa House of Hope, mga cancer patients ng mga bata. So we can also gladly donate from the Children's Joy Foundation. Well, that has always been my advocacy nung Mayor Bravo. Hanggang ngayon, ayaw ko lang magbandera sa ginawa ko. Basta, ano ko yan sila? Akin yan sila dito sa Davao. Sagot ko yung problema nila. Maraming salamat po, Mayor. Meron pa po tayo. This is from Dato Jaime Epi. Mayang gabi, Mayor, na ay concerned citizen na nag-post si William Banzali. Ang iyang post sa mga nakailak kay Dato Jaime Epi sa Tribong Ubo Manubo na siya'y sakit karon o kasamtangang naglisod sa paginhawa. Wala ni na-admit kay wala ipang hospital. Permanente ni siya makita kadakadayawan kay maayo kini siya mutugtog sa ulahing okasyon o nangainahanglan o ginagmayng tabang. Makontak kini through William Banzali o sa kaila ni ini nga tribal leader. Yes, aside from monetary, I suppose. Ako naman na ikan kunting anong maibigay ko. Magtulong ako. Oh, sa Malasakit Center si Senator Bongo. Magtulong yan. Thank you. Mayor, patuloy po tayo. This is from Amy Mocha. PRRD, we miss you po. Hindi na kami safe. Ang gulo-gulo na. Well, I'm sure that the president will do something about this in the coming days. He knows the situation. I'm sure. Yes. He's posted what's happening in the country. Salamat po. Magandang araw, mga kababayan. Welcome na naman sa aking channel. Ito pala sa aking mga subscribers, viewers, sa ilan ng viewers. Sana'y nasama ko kita sa ayan kayo. Sana kung hindi kayo support ng channel ko. Sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please naman po mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga uploads ko. Maraming salamat! Si Mayor ang movement niya na rin sa House of Hope, mga cancer patients ng mga bata. So we can also gladly donate from the Children's Joy Foundation. Well, that has always been my advocacy nung Mayor Bravo. Hanggang ngayon, ayaw ko lang magbandera sa ginawa ko. Basta, ano ko yan sila? Akin yan sila dito sa Davao. Sagot ko yung problema nila. Maraming salamat po, Mayor. Meron pa po tayo. This is from Dato Jaime Epi. Mayang gabi, Mayor, na ay concerned citizen na nag-post si William Banzali. Ang iyang post sa mga nakailak kay Dato Jaime Epi sa Tribong Ubo Manubo na siya'y sakit karon o kasamtangang naglisod sa paginhawa. Wala ni na-admit kay wala ipang hospital. Permanente ni siya makita kadakadayawan kay maayo kini siya mutugtog sa ulahing okasyon o nangainahanglan o ginagmayng tabang. Makontak kini through William Banzali o sa kaila ni ini nga tribal leader. Yes, aside from monetary, I suppose. Mag-ano lang siya ito, si Bong na lang ang tawagan niya. Bunggo, Senator Go. Kasi nasanay na ako sa setup namin na ganun eh. And Bunggo would try to facilitate the hospitalization, check-up maybe. Ako naman na ikan kunting anong maibigay ko. Magtulong ako. Oh, sa Malasakit Center si Senator Bongo. Magtulong yan. Thank you. Mayor, patuloy po tayo. This is from Amy Mocha. PRRD, we miss you po. Hindi na kami safe. Ang gulo-gulo na. Well, I'm sure that the President will do something about this in the coming days. He knows the situation. I'm sure. Yes.
is posted of what's happening in the country. Salamat po. You know, the best advice that I could give to a fellow man right now, really, sa totoo lang, smoking and smoking, mas grabe pa sa nicotine is more destructive to the human body. In small amounts, okay lang yung alcohol. But smoking leaves your pocket burned, lungs, gives you bad breath. You do not realize it, but you are very offensive to talk to. Kasi yung amoy ng kasi nung totoo pala sinasabi ng asawa ko noon, yung mga smokang baho ng mga bunganga ninyo. May mga kapatid rin siya. Nung hindi na ako nagsigarilyo, well, of course, I was the first. Davao City was the first ever city in the entire world to ban smoking in the city. Yes. Yung liquor ban, alas 12 noon, ewan ko kay Inday, baka ginawang alauna. Ngayon si Pasti, magbalik sa alas 2. O baka hanggang umaga na. Okay lang ako. Okay lang ako. Huwag lang maggulo ang Davao. You can drink yourself to death. I really don't care. Mag-inom kayo na mag-inom, okay lang sa akin. Huwag lang kayo magbarilan. Huwag lang kayo mag-away dyan to the detriment of other people who are also enjoying the night. That's why I'm very strict yung magdadala ng baril sa loob. So sabi ko yung police, the police are not allowed to drink in uniform or in civilian clothes. Panahon ko, which I think that they should also obey until now, do not drink at all in public. Military men and police, you go home and buy your liquor or alcoholic drinks and drink it inside your house. Huwag sa labas. Kasi kayo may armas. Pag malasing, magkakaproblema na tayo. Hindi ko sabihin na magwawala kayo. But, you know, minsan, maano lang yung silya, matapang kasi may baril. It ain't that way anymore. Noon pa yan, past years. During my time, stuff, I do not want it. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong paunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi. Sa tunay na kalayaan.